to guys. Anong pangalan nito? Ang pangalan nito guys, udang. Udang sa Ilocano. Sa Tagalog. Ano ba sa Tagalog nito? Parang lobster siya. Pero hindi naman daw lobster. Kasi kung lobster to malalaki eh. Ayan guys oh. Namingwit ata sila nung Biyernes. Oh, may ano pa oh. May tilapia pa. Gagawin kong buro mamaya. Hindi ka masukar pala na to, yan. Well. Ano kayang lutong masarap na luto nito guys? Like and comment. Oh. Oh, tignan nyo guys oh. Ang dami nilang nakuha. Dami daw nilang nakuha. Tilapia pa siya oh. Oh. Palit yung tilapia kaso gagawin kong buro to. Para mas masarap. Ay, may blessing na naman. Thank you sa nagbigay. Pagpalain ka pa. Steam tata mga ito ba rin? Doon o. Diba guys? Sarap niyan. Halo-halo. Di mo na problemain yung ulam mo hanggang pang 2 araw ata to na ulam. Pag si Edward ang magulam, 2 araw lang yan. Pero pag ako, abutin yan ng 1 week. Sarap niyan guys. Paksi ko sana yung ano eh, yung tilapia kaya lang wag na, sayang. Gawin ko na lang buro para may stock akong ulam. Mas masarap kasi pag buro. So, yun nga. Niluluto na. See? Ginisa ko lang. A few moments later. Ito na. Kainan na. Umuusok-usok pa. Ito naman yung isdang gagawin kong buro mamaya. Pinapatuyo ko para hindi basa. Masisira daw kasi yung buro pag basa yung isda. Yan naman yung kanin. Yan yung kanin niya. Pinapalamig ko naman para hindi naman siya mainit. Masisira kasi yung buro pag mainit yung kanin. Okay, mamaya na guys. Ito na nga guys, meron pang sili. Oh, ay, sarap, ang sarap. Oh. Siyempre, nagbigay sila ng ulam. Nagbigay din sila ng sausawan. Ako na lang nagluto ng ulam guys, hindi nila niluto ah. Nakahiya naman kung luto na yung nagbibigay nila. Gasa ka talaga siya. Puro nga sili data, bubo. Nagsawak ko dyan. Ay, ito nagdating ito ano at sarili na. Sarap guys, yung sili. Alam niyo ba nilagay ni Edward sa kanin niya? Alam niyo puro sili to na ano, blend nila, tapos niluto. Kaya niya, sausawan na talaga. Hindi mas ba? Hindi na alam na purong silit yan. Ayun ako, Edward. Yung asawa ko, mukhang tanga lang. Kasi siya na. Hindi kasi yan nagsisili. Tinalo ko pa. Ako talaga kumakain ng sili. Yung fresh. Ang pasarap ng kain. Kaso lang, pag nasubrahan ko ng sili, ito na. Susumpungin na naman ang sakit ng tiyan. So, talaga guys. Sana all may tagbibigay natin yun. Inisip pa lang namin kung anong ulam namin.
Magmamanok na naman sana kami ngayon. Kaya lang may sawa na ako sa manok. Manok sa umaga, manok sa tanghali, manok sa gabi. Pag uwi ko, may balahibo na ako.